kahapon, nakakita-kita nakakita ako ng mga post tungkol kay Nograles. Sabi, tapos may nakita pa ako mga posts na para daw hindi abogado, etc., etc., Nasunog daw siya ni Karen Davila, etc., etc. So, pinanood ko kanina. <laughs> pinanood ko kanina. Promise. In fairness, nasunog talaga siya ni Karen Davila. Sunog talaga siya ni Karen Davila nasunog siya for the wrong reasons. Nasunog siya kasi yung bitterness ni Karen Davila sa ABS-CBN. Kay Nograles niya binuos. <laughs> lang yato si ABS kasi lakas mang copyright na ito eh. Ah, ito kasi yung nangyari. Ito yung ganap. <laughs> Ay, anyway, ito oh, na. Hanggang dito lang yung pwede kong ipakita. Yan. Tignan niyo naman, oh, mukha pa lang ni Karen Davila, alam yung gigil ni. Ang gigil na gigil. Tignan pag bumukhang niya, no? So alam yung gigil siya. Gigil talaga si Karen Davila. At ang nung pinanood ko siya, yung book interview, eh di, lagay ko na lang yung link. Ayoko naman. Ayoko naman bigyan ng view si abs no? Pero, <laughs> butahan nyo na lang. Hanapin nyo na lang sa YouTube. But anyway, nung pinanood ko siya, uh, tapos na bring up yung issue ng ano national security. Doon nagkumpisang magalit si Karen Davila. Nagalit talaga siya. And I think, Uh, na na, na trigger siya doon eh na trigger siya doon sa sa national security. Kasi nung binanggit ni Nograles yung ano yung national security issue. Uh, doon na nag-umpisa yung barrage of questions ni Karen Davila. Not about not about the current issue ng SMNI ah. Take note. Hindi sa issue ng SMNI. Kung hindi the past administration. Doon lumabas yung gigil niya. So, si Nograles was an unwitting victim of a bitter Karen Davila. Naging biktima siya ng gigil ni Karen Davila. Tulad nito. Sabi, Congress now fighting against disinformation. But during the past administration, disinformation was actually tolerated. Ayan. Sabi ni Nograles, I can't speak for the past Congress. In fairness to the girl, eh, totoo naman, he cannot speak. she cannot speak for the past Congress. dito naman siya kongresista nun eh. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating pinag-uusapan dito sa video na ito, eh, may tanong muna ako sa inyong lahat. Sa mga nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gusto nyo bang makauwi sa Pilipinas ng may uh, libreng patiket galing kay SendWave? Ha, ito lang gagawin nyo, mga kutsero. Ito lang, ha, pakita ko sa inyo. Pwede pwede kayong manalo ng isa sa tatlong free roundtrip tickets sa pamamagitan ng SendWave Pasko. Ayan, mga kutsero, matindi-tindi ito. Uh, Win a free roundtrip trip flight home kung ikaw ay magpapadala ng higit uh, $200 sa inyo pong SendWave account hanggang December 31, 2023. Ayan, So uh, kapag uh, nagpadala kayo ng higit $200, so may entry na agad kayo. Sa ano, up to 5 entries sa mga zero ang pwede nyo makakuha dyan sa round trip flight home na yan. Pero paano ba kayo makapagpadala sa Pilipinas sa pamamagitan ng SendWave? Ang gagawin nyo lang muna, mga kutsero, i-download ang SendWave app, gumawa kayo ng account, lagay nyo pa account details mo dyan, at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, cash pickup uh, through uh, pawn shops at sa iba't ibang mga bangko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa ang aking promo code, the coach Jarrett, ay makakuha kayo ng $20 free credit. Ayan, mga coach Jarrett. Kaya gamitin na si Sendway for all of your remittance needs at para maka makakuha kayo ng libreng patiket pa uwi ng Pilipinas. Siguro kung si ano, kung si Congressman Ande, hindi, wala na pala ang posisyon si Mike Defensor, no? Kung si Mike Defensor ang natanong niya, eh malamang may sagot si ano, si Mike Defensor sa kanya. Kaso hindi. Sabi, you have the same people angry with this information today but it was used against journalists, opposition lawmakers for the past six years and was tolerated by Congress. Mm. Oh, di, dito nag-isa si Nograles. That's the previous Congress po, Miss Karen. I cannot really speak on behalf of the other congressmen and the past Congress. Wala po talaga, hindi po ako abogado nila. And um, only just one vote in Congress. Even with a heavy heart na taga Davao din naman po ako na yun yung lumabas, I cannot be silent naman po kung may nakita tayong mga violations. Okay. Nograles versus Nograles yan. Correct. Nograles versus Nograles yan. Bakit? Kasi yung nag-approve ng, if I'm not mistaken, yung nag-approve ng SMNI franchise was yung magkapatid na Nograles. <laughs> na nasa Congress nung panahon na yun. Anyway. Tapos doon, tinapos na ni Karen Davila. Pero even before this point, may usa pa na doon sa ano, yung tipong sinabi na, yung sa question ng ano, yung national security. So, ibig sabihin, parang English eh, pero tatagalugin ko na lang, itas para phrase ko. <laughs> Ito na lang. Uh, so, ibig yung sabihin, sabihin, sabi ni Karen Davila, So ibig niyo sabihin, yung ano, yung Congress eh may karapatan na pigilan ang freedom of speech, parang ganon. Yung journalism kasi under Soto law may exemptions kami, etc., etc., etc. Tapos ngayon sa Congress binabatikos niyo sila sila uh, Jeffrey Celis at Lorraine Badoy dahil sa source nila, sa, sa pag maling pagbabalita nila. Tapos sinabi pa ni Karen Davila, sabi niya, I have no love lost for SMNI. Ibig sabihin, wala akong paki kay SMNI, sabi niya. Parang gano'n, no love lost eh. I have no love lost for SMNI. Pero, bakit, nyo, bakit gano'n? Ganyan, ganyan. O oh, siyempre, ano? <laughs> eh siya kasi yung nag-author nung, ano, nung suspension ng uh, franchise ng SMNI. So, paulit-ulit lang, si Nograles, ang paulit-ulit lang yung sagot is, Uh, may nakita kasi kaming violation and because of that, saka kami mag-aano? Saka kami nag-recommend ng suspension. 'Yun lang naman. Tapos nag-move on si Karen Davila, doon sa experience niya ko tan ko. sinabi experience eh. Pero kung papainggan niyo yung tono ng pananalita niya, yung sa ABS-CBN franchise. Kasi ang gusto niya ang gusto niya ipahiwatig eh Etong si ano si Congress ay nagpa-power trip. Tulad ng pagpa-power trip ni Congress noon sa ABS-CBN. 'Yon, kaya may ganito. Kaya may comment na past administration. 'Yon. Ayun na ano sabi ni Vanderleaf, uh, yung Congress now editor. Sinabi 'yon ni Karen Tavila. So is the Congress now the editor in chief? of all media practitioners. Parang gano'n. Parang ganyan yung sinabi niya. Yun. Ngayon, dahil na ano, dahil sabi nga niya, sabi ni Karen Davila, this is not about SMNI, but it is a matter of principle. Nung sinabi niyang matter of principle, ay alam mo na, alam mo na agad ang pinapatungkulan niya, ABS-CBN franchise. Alam mo na agad. So yung <laughs> ang kamamang ale <laughs> ang kamamang ali, napagbunto na ng galit ni Karen Davila. Diyos <laughs> <Let's go. laughs> Tapos sasabihin ng mga tao, wala namang koneksyon ng SMNI at abs EBS. Come on, don't give me that BS. Ang, hindi sila magkapareho kasi, alam nyo, parehong kakamping at DDS yun ang sinasabi hindi magkapareho ang SMNI at saka ABS-CBN. Bakit? Kasi, yung mga kakamping, sasabihin nila, hindi parehong ABS-CBN at SMNI. Kasi, si ABS-CBN number one is a, uh, uh, what do you call this? Ang, yung prangkisa nila is na-expire. At hindi ni-renew yung kanilang prangkisa. At bakit nila sinasabing ganun? Kasi ang gusto nilang palabasin, wala kaming violations. Yun ang sinasabi ng mga kakamping yung mga DDS naman ang sabi. Hindi, hindi pareho ng ano, ABS-CBN at SMNI. Bakit? Kasi kami, si SMNI, merong active na prangkisa. Ang ginagawa lang, pinag-iinitan sila ng Kongreso. Sige, sabihin na natin ganun. Let's gi I'll give you the benefit of the ano, benefit of the daw. <laughs> I'll give you the benefit of the daw. Pero you have to admit. You have to admit mga zero na ang nangyari sa ABS-CBN franchise at ang nangyayari ngayon sa SMNI ay parehong politically motivated. You have to admit at least that. Pareho lang yan. O, papakita ako sa inyo ah. Ito yung sa ABS-CBN. Kunin natin yung sa favorite ng mga DDS na ano. Ayan, si Ana uy article nya to. malamang sa malamang siguro naman. Paborto sa mga DDS, di ba? Bakit inano yung uh, ABS-CBN? Bakit hindi ni ang prank? Ang prank franchise. Prankisa ang nasa isip ko. Prankisa. Prankisa. Ano bakit, bakit hindi ano? Bakit hindi ni ang prankisa? Unang question is the question of ownership. That's the first issue sa ABS-CBN. Yung pagiging dual citizenship, pagiging dual citizen ni Gabi Lopez na siyang uh, chairman emeritus ng uh, ABS-CBN. At yung pag-issue ng PDR sa mga foreigners. Beneficial ownership dito sa PDR. Okay. Meron na akong ginawang vlog tungkol dyan. In-explain ko ako ng beneficial ownership. Pero to summarize, ang ibig sabihin lang na beneficial ownership, kung titignan mo yung paper trail, kung sino ang ultimate na nakikinabang sa isang kumpanya, siya yung beneficial owner. yon. So, dito sa PDR, ang beneficial owner ay foreigners. Mga foreign germs. <laughs> mga foreign germs, guys. So, sa lokal, sa Pilipinas, ang may-ari ay isang dual citizen. Tapos, sa uh, PDRs naman, mga foreign germs. Ngayon, sa Pilipinas, et, sa Pilipinas, sa SMNI, ito rin yung question. Sino ba talaga may ari ng prangkisa? Si Suara Sug? SMNI? Or si KOJC? Ay! Yun ang ngayon, mga kakuchero. O, sige. Puntahan natin yan. At ito, tungkol to dun sa final na ano, pag-revoke ng SMNI franchise. Revocation to, mga kutsero, ibig sabihin, tanggal ang prangkisa. Hindi ito suspension lang. Mas malala ito, itong uh, isunumitin ni One Rider, ano, One Rider Party List. Kasi yung kay Migs Nograles, ano lang yun, suspension lang sa NTC habang nag -iimbestiga. Consider it, um, what do you call this, a uh, preventative suspension. Parang ganun eto ay, revocation ang gusto niyang gawin. Ito, yung kay one party, uh, one uh, rider party list. Isa sa mga issues na dito ay ownership. Transfer of controlling interest without prior approval of Congress and no report to Congress within 60 days after the transfer of controlling interest. Ano nangyari? Apparently, si... Uh, Apollo kay Buloy transferred ipinasa niya ang pagmamay-ari ko tankot sa Suara sa ibang tao. I forget the name. Pasensya na. Hindi ko po maalala. Ipinasa ho niya sa ibang tao nang hindi sinasabi sa Congress. Eno ano naman kung hindi sinabi sa Congress? Mamaya papaliwanag ko. Tapos hindi sila nag-report sa Congress within 60 days doon sa pagtransfer ng ownership. Uh, violation of its previous franchise by operating a paper wala namang paper view si SMNI so out yan wala yan unauthorized use of Amkara's legislative franchise and ABS-CBN's apparent use of a dummy. uh, dito rin papasok yan sa transfer of controlling interest without prior approval bakit? kasi nga si Suarasug si ma Suara mga kutsero eh isang prangkisa na matagal na pala siya 1980 something pa si 1980 something pa tapos hindi ko alam kung paano to na acquire ni SMNI etc et ni ano ni Kibuloy but na acquire niya Two -fourth. kung paano man niya na acquire di ko alam so no na acquire niya uh, hindi niya ginawa ito yung pag-transfer ng controlling interest na i-report ito sa Congress. Hindi niya ginawa. So essentially si SMNI ay, ay gumagamit ng prangkisa ng ibang kumpanya. Doon kaya ano yung kay uh, ABS-CBN ganun din, si ABS-CBN bumili ng channel si Studio 23. Si Studio 23 ang pangalan ng prangkisa niya ay Amkara. Tapos ginamit ni ABS-CBN yung signal ni Amkara para dito sa KBO sa TV Plus. Yun. So gumamit ng ng uh, prangkisa na hindi nag inform si ABS-CBN sa Kongreso. Which is also the same violation of SMNI. So, pangalawa na yan. Una, ownership. Pangalawa, yung gamit ng prangkisa. Pangatlo, uh, biased reporting and inappropriate program content. O, oh, yun na yun. So, ito naman, uh, dissemination and deliberate false information or willful misrepresentation to the detriment of public interest. Yun. Ay, meron pa isa. Failure to comply with 30% disposal of ownership to the public. Parang ito yan. Parang sa, kung titignan natin sa aspeto ng ABS-CBN, eh, parang sa PDR din yan. Pero, sa kaso ni SMNI, hindi niya binenta sa Filipino citizens. Ang sabi, ang sabi yung sa ano daw yung uh, para do ma-meet ma nila yung requirement ng 30% dispersal of ownership eh hinayaan daw nila, hinayaan daw nila na si ano ba yan yung workers cooperative nila na magmay-ari ng I think around 50 per 15%. 15% or 14 point something percent. Pero ay kulang pa rin. Eh, 30% ang required naman sa'yo. iyo eh. hindi naman ano eh. Hindi naman 15%. Eh. 30% ang hinihingi sa'yo ng batas eh. So, ba't hindi ka nagbigay ng 30%? So, so, yun yung mga violations. Ayan. So, eto. May nakita pa na isa potential violation. Nung Monday daw, ang sabi, may nakita pa like likely violation by Suara Sug in allegedly furnishing different GIS. Oh my God, mali ito ha. Including those pertaining to the ultimate beneficial owner to Congress and the Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, baka mga, mga ako, chero, dalawang magkaibang GIS ang isinumite nila sa Kongreso at iba yung sa SEC. The notarized GIS submitted to Congress showed that televangelist Apollo Kibuloy was beneficial owner until April 2021. While the SEC GIS indicated Kibuloy was the beneficial owner until 2020. According to the committee members, the same documents bearing similar information should have been submitted to SEC and Congress. Ay, ay tayo dyan. Ngayon, puntahan natin yung franchise. Ayan, our, ito yung franchise nila. Sug Media Corporation. Ito. Responsibility to the public. yan So, uh, ay, dito papasok yung ano, yung uh, tawag dito, yung pagkakaroon ng fake news. ano Dissemination of deliberately false information or willful representation, misrepresentation to the detriment of public interest. So na violate daw yan. So ito yung sinasabi nila na hindi raw na pinaggumamit daw sila ng prangkisa ng iba nang hindi pinapaalam sa kongreso. Kasi nga naman si Suarez sugang may ari, hindi si SMNI. O hindi si Kibuloy. Pero gumamit sila ng prangkisa ng Suarez nang hindi pinapaalam sa kongreso. So ito daw yung uh, ayan no? Oh, hindi pwedeng gamitin ang prangkisa at kahit anong pribilehiyo na kasama dito ng walang approval ng Kongreso ng Pilipinas. Congress shall be informed of any sale, lease, transfer, okay, grant or use of or uh, grant of use of or uh, assignment of franchise or the rights and privileges of their etc. within 60 days after the completion of the said transaction. Ayun, hindi nagawa. Ito ngayon ang problema ng ano ng SMNI. Failure to report to Congress such change of ownership shall render the franchise ipso facto revoked. Yan ang problema ng SMNI ngayon. Kung sasablay sila dito sa Section 10, Matik, hindi na kailangan pirmahan ng Pangulo. Hindi na kailangan pirmahan ng Pangulo, hindi na kailangan umabot sa Senado. Matik, ipso facto, pagkakitang-pagkakita pa lang nung uh, violation na yan. Tanggal ang prangkisa. Tapos, 11. Disposal of ownership. In accordance with the constitutional provision to encourage public participation in utilities, the grantee shall offer to Filipino citizens at least 30% of its outstanding stock of uh, or a higher percentage thereof that may the hereafter be provided by law in any securities exchange in the Philippines provided that in any case where public offering shares are not applicable, the grantee shall apply other methods of encouraging public participation by citizens and corporations operating uh, public utilities as allowed by law. Ito yata yung tungkol dun sa ano, yung public ownership nga na 30%. Tapos sinabi, sinabi ang dinahilan nga daw ay ginami, ang ginawa nila ay gumawa sila ng workers' union, workers' uh, Uh, or employees union or cooperative at doon doon nila dinadaan yung 30%. But the thing is, hindi sa umabot ng 30% yung sa workers union. Parang 14 or 15% lang if i'm not mistaken. I forget. Pero parang nandoon lang. So, na-violate nila itong dispersal of ownership. Na-violate nila to. Ang problema mga kutsero, pag na-violate mo itong section 11 Non-compliance therewith shall render the franchise ipso facto revoked. Paano na guys? Next is 12, di ba? 12. Ano natin yung 12? Yan yeah, sa ilalim. Repertorial requirement. Ah, madali lang yan. Kaya-kaya nila yan. During the term of its franchise, the grantee shall submit an annual report to the Congress of the Philippines. So, magsasubmit ng GIS lang naman 'yan eh. Ayan oh. Latest GIS sheet officially submitted to SEC if applicable. Ah, ito yung sa magkaiba. Ito yung sa magkaibang GIS. Yung sinubmit nila sa SEC, iba sa sinubmit nila sa Congress. Mas updated yung sa Congress. <laughs> Mas updated yung sa Congress. <laughs> 2021 kasi yung sa Congress. Yung sa SEC, 2020. <laughs> eh dapat daw ang sabi, kung magkaganon pa lang sistema, e eh, pareho. Yun lang. So, yun yung violation ng Section 12. Hindi sila nag-report ng kung ano yung nakasumite sa SEC. Um, so an annual report should include an update on the rollout development, operation or expansion of business, audited financial statements, normal naman yan. gis officially submitted to sec, certification of the ntc, and an update on the dispersal of ownership, uh, though important, no dispersal of ownership, kasamadun. reportorial compliance certificate issued by congress shall be required before an application for permit certificate or any equivalent thereof is accepted by the ntc. So, yun yung violations niya. Yun ang problema ngayon ng SMNI. Kaya, mga kutsero, uh, mag sila sa January 2024. Deliberations na to. Deliberations na. Uh, mukhang ano, mukhang hindi, mukhang hindi maganda ang posisyon ni SMNI dito. Re real talk lang guys. Again, I have nothing against SMNI. I have I'm not pro or anti SMNI. I'm actually actually wala akong pake sa totoo lang kay SMNI. But, syempre, dahil issue siya ngayon at maraming perspectives na umiikot-ikot, I would like to contribute in the discussion para medyo mas malinaw ng konti. Diba? So, yun. Mukhang ano, mukhang sasabit si SMNI dito. Ngayon, syempre, yung kabilang ano, yung kabila, si SMNI, sabi nila, ah, hindi, napolitika lang kami, etc., etc. Which is what Karen Davila is saying. <laughs> <laughs> so, so, mga kuchero, mm. pag ano, pag that's that's essentially what it is. Yung mga ano pro pro SMNI bararamdaman nila ko ni naramdaman ni Karen Davila sa interview na to. Kaya kaya ang binira niya si Nograles. <laughs> napag napagbunto na ng galit eh. <laughs> napagbunto na ng inis eh. Ay, naka. Pero, di, pero kitang-kita nyo naman yung gigil dito ni Karen Davila, di ba? It's ano eh, fresh na fresh pa yung galit niya from, ano, from the ABS-CBN franchise. Kaya mga kuchero, hindi ko, of course, syempre mga akamping, hindi nila aaminin na pareho ang sitwasyon ni ABS-CBN at ni SMNI. At syempre mga DDS, lalo, hindi nila tatanggapin na pareho ang sitwasyon ni ABS-CBN at ni SMNI. But I will say that. I will say, personally, opinion ko naman to, and feel free to, ano, to dispute, or feel free to argue, walang problema. Bahala ka sa buhay mo. Pero, at the end of the day, mga kakotsero, tulad na sinabi ko kanina, you have to admit, in both cases, kung yung mga DDS, sinasabi nila na pag-iinitan si SMNI ng Kongreso, eh, ganun din naman ang ginawa ng previous admin kay ABS-CBN. Kaya ngayon ang sinasabi ni ano, eh, Karen Davila, by the way, it did not come from me. It came from her. Kay Karen Davila. So, yun. Again, I have nothing against SMNI. I'm not pro, I'm not anti-SMNI. Nakaagulat lang yung mga pasabog. <laughs> Totoo lang. <laughs> anyway. So, Ayun, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless all of you. Please don't forget to subscribe sa Coach Jared YouTube channel. At napaka-importante po mga kutsero, share po yung mga videos natin para marami po makapanood ng ating mga videos. At syempre, marami rin maka, ano, marami tayong mahatak na pwede makasama sa kwentuhan natin dito. And I'll see all of you again in our next live stream. God bless you and see you next time. Bye!